Magandang araw! Ating lulutuin ngayon ay gisang ampalaya. Unahin natin ang mga ingredients. Ampalaya, garlic, onion, 2 itlog, olive oil, fish sauce, paminta, salt. Painitin natin ang ating kawali. Kung mainit na ang kawali, lagyan natin ng olive oil para mapanatili natin ang sustansya ng ating niluluto. Igisa ang bawang, sibuyas. Hayaan muna natin mag-caramelize ang sibuyas at ang bawang. Lagyan ng paminta ang ating bawang at sibuyas. Ilagay natin ang patis. Ayan. Bako. Ilagay na natin ang ampalaya. Yes. Siya. Ampalaya. Hayaan lang natin siya hanggang maluto. Habang hinahantay natin siyang maluto, tayo naman ay magbabati ng itlog. Yes. Malapit na siyang maluto. Ayan, dadagdagan natin ng konting olive oil. Yes. Dagdagan natin ng asin. At ngayon ay atin nang lalagay ang itlog. Yes, lagay natin sa gitna. Yan. So, yan muna natin siya ng konti bago natin haluin ang ating ampalaya. Pwede na natin siyang iikot. Yan. Wow, excited. Karamihan sa ating mga OFW ang masyadong busy tayo. Minsan wala na tayong time sa pagluluto. Hanggat maaari yung easiest way ng pagluluto ang mga ginagawa natin. So this one is one of the easiest way of cooking ampalaya. You don't need to put anything. It's just the ampalaya at saka itlog. It only take 5 minutes for you to be able to have meal such as this, and a healthy one, a healthy meal. And this is our finished product, ang ginisang ampalaya. Thanks for watching!